Hello guys, nandito na naman tayo ngayon sa panibagong video at gusto ko lamang kayong warningan para sa mga papasok pa lamang dyan sa Axie or gagawa ng account na please wag na wag po kayong magda-download ng Ronin app dito sa App Store. So makikita natin dito guys, ito Ronin Wallet, and then ito lalabas siya. So ito guys, Ronin Wallet, and then Junior Cesar. Wag na wag nyo itong ida-download guys, kasi kung makikita nyo naman madaming mga reports na ang tungkol dito na gumawa sila dito or nag-download sila dito, and then ayun, na-hack sila guys. So eto guys, kung makikita nyo meron ng 10k downloads. So kawawa naman tong mga to kapag ito ay nakabili na ng mga Axis or naglagay na ng pondo sa kanilang Ronin wallet. So possible na ma-scam sila or tumuloy sa ibang Ronin wallet yung mga bibili nila. So para hindi masayang guys yung pera nyo, so please beware na wag mag-download dito and then wag mag-register dito. Nasa isang video ko guys kung saan lang kayo pwede mag-register, which is dun sa Axie Infinity Marketplace. So dun guys, safe na andun na yung MetaMask and then yung Ronin wallet na sa extension lang guys. So dun, sure na sure tayo na safe dun. Kaya eto guys, tignan nyo yung mga reviews nila. Ayan so kung makikita nyo, fake app daw, why Play Store allow this kind of app, and then because of this dumb app my Axie pet got stole, it's worth 90,000. So akalain nyo yun guys, 90,000 tapos na-hack lang. So ay para tayong namigay ng perang ganun, kawawa naman. Para guys maiwasan, basta please make sure na sa legit tayong links and legit tayong websites gumawa ng account. Ayun lamang guys, update lamang to regarding dito. So sana mapanood nyo and sana makatulong to sa inyo para makaiwas kayo sa scam. Ayan. Thank you so much. Para sa mga susunod pang video, abang lang kayo.